Okay, guy. Ulo kami. Okay, guy. Maimuntag ka ninyo diha. Ay, dulog inday. Good morning, Dolenday. I'm very happy. Tawagan na lang ko ninyo og Zaira. Just call me Zaira. Dati mi nagpuyo sa Marilog. Apan niya nami karon sa may Times Beach Ecoland. Before I'm living in Marilog, Davao City, but now I'm here in Times Beach, Davao City. Usa ko ka promo girl. I am a promo girl. Very delicious and very crunchy. Nagarakit-rakit ko. Kung doon ay manginahanglan og mga model-model. You know, my sideline is, modeling. Sometimes they called something, call me. You want modeling? Yes, I answered. Yeah, sure, why not? Maski usang produkto basta kinahanglan og model-model. Murakit yun ko. Yes, sometimes call me. Hey, want to model of YouTube? YouTube. Deliver og tumaba. Pwede ba? Ay, nana. Bukan maka. Sideline man. Hangtod na kailan ako tungod sa kong trabaho, si Ayan. Until I met Ayan. Ganahan ko niya kay bisag. Medyo matured na pero batanon niya pong tirada. You know, I like Ayan. Yes, he's matured, but I like him because he want youngest from him. Yes, that's true, Dolanda. That's true. 33 na edad ni Ayan, samtang ako 23 pa lang. Yes, Ayan is 33 at me and 23 years old. We have 10 years gapping. Ato muna duwa-duwa lang. Hangtod nga, nakigduwa ko sa gugma. Yes, I thought I played the game, but now I'm playmate. Og dinhi na nagsugod. Ang kat nun sa kong And this is the story of the saga of my life. Nini, anay ito po! Tinuwan tarapin ko lamin na yung London. Yes, yes, sir. Sir. We want to go in a girl. Kaning Tandayay. Tandayay 69. Sisti nga, sana may pwede ikaw na lang kung tandayan yan. Anak, ayaw inana, sir. Ay, pangaway ba? Hindi lang
bastuson magoy kay ni mga palahubugan niyo eh. Testingan tanasi ko, Kuko tanday mo. ako. Tanday ako mga kapamilya. Tanday ko. Sir, oy! Girls, natagayin na na Daraon, daraon. La! Kani sa kuana latos din niya ha. Kandayay, from latos din niya. Hindi ko na may at sa tilawan na may. I'm na. Alam mo, bagay kainin yung tanday. Ano yan? Halang kayo. Alangan. Tingalanga. Kani ba rin mong gitistingan, kani mang kuhan, kani nga chili flavor, halang pinatayo. Grabe mo. Grabe mo naman, di naman ipainom ni. Grabe naman Halangan kay sagol suka man na. Halang pinatayo yun. Musika na nagsindihan ba? Mamay ginagamit sa magluto, mister. Okay, sir, thank you, sir! Hindi nga na diri, napabili na mo diri. Sir! Uli na dito, sir! Kailangan pakipinom, sir! Pabili nga na diri. Nausa naman ni noon. Kainay naman ni noon. Dani, pabili sa diri. Pwede mo pamilya doon. Sir, kay kabalo ka nga. Iyabo ko, di ba? Hindi mo na ganta. Sama, balik pa ka dire, ha? Isugal mo, girl! Ano ba ka sa kuwagar nga? Di jukob din ako sa mga dito sa mga samarilo. Hindi na pwede ng mga inana. Bastos kayo! Ha? Patagsan na yung inana, ha? Sir, may bagong ilalala, sir! Tandayay 69! Ay, sir, siguro ka pang loop ada, sir. Sulit ang tanayin niyo tandaya 69. Kumuharong pa na sa... Taubog na natin ko kay sir. Kaya pa ba mo, sir? Kaya ka mo tulot abang Moskwa. Kaya ito mo. Uy, sir, lain na lang, sir! Dili na mo ako masabot, sir! Mauman, sir. Kakara lang ganit ko nga. Ikaw yung uppercut ba? Ayaw lagi pa kayo Wala ko, sir, ha? Last lang juga sa kuha, sir. mga possible customers na, uy, ikaw ba? Dili man, ikaw namin ito. Samdi sa bitali, ugma. Wala bitali trabaho. Ani na, ano po yung racket, ugma? Uy, patsutsay na lang rin! Dili na ko, ay, kay... Basta man. Pagpainom mo sa kwa, magtabi na lang mo niya. Tiguangan na! Ay, pero sir, oh, kilawin niya mong tandayay 69! Kung makainom ka, makapananday yun ka! Ama! Ano ba eh? Inubo ko na data. Sa ba di ang legend ni premium? Alaga ba ni ilim doon na ni? Kerosene flavor na yan, sir. Alaga. O sa paman, ha? Niya, kanahan ka? Hindi ko ganahan. Sige pa, gara-gara pa. Mabalik na lang ko ito. Balang no spelling, basta light lang. Dali, inapa mo din, may something din. Tanayay 69. Ay, sir, mga sir, kung sabay gustong sample niya, tandayay 69 ka din. Pakay dahin mo, di na mo muka-order ang dagan. Mabuti sa inyo. Makatipid maalis, sir. Ay, ayaw mo pagkidaba na kay Nanay Hilo. Taro dyan nung hana. Ay, kapuyan itong trabaho, girl. Uy. Eh, sige lang, hapit na mapunta mag-out. Bitaw, tara, muli na ta. Ato na lang ilisuon na ito ng orasan. Girl, oh. Where? Nalagi. Excuse me. Yes, yes. Yes, yes. Sir, inam sir. Something naman sir. Kuhan, Tanayay 69. No, thanks. Actually, i-approach na mo. Gusto na kung may balan kung available ba mo for sampling po. Sure, I'm available. Yes, sir, ikaw, Chay. Ay, anytime. Anywhere. This is Chana. Uyamot kayo siya pa. Grabe ko siyang long sleeve. Oo, ay sir. Asa ka nga kwan, sir? Grabe ka, ay, meron gibutang, alam mo, kay Tusking kaayo. Namaligya kang kwan, sir? Namaligya kang ganang encyclopedia, sir? No, maligya kong feeds. Ang pero racket na ako na. Namaligya kang quiz, sir? Ha? Actually, Kakang kwan nyo, society? dagan-dagan kong baligya na maligya na ako. Nag-racket lang ko. Society page? Saan na mga racket, sir? Papi, Di na, ako sir. na mong racket, sir. Hindi lang kay
basi kailangan mo model sa feeds. Maunta mo niya na nagakuha po ko ka ng sa co-op, napon mi sa co-op. Mao ba? Kanang ka lang way pag-asa? Dili lahi ko to, no? Sa Lagom co-op, mga lagom na ako mga model ito. Ito ganahan. Napaisa, lagom ko'y pamati. Kaya sa kwan, Lagom co-op, daw. Galagom lang agi, kaya sa pamati. kwan, pandamay kooperative, wala ya? Ha? Sa kwan, na-member po ko sa kwan, kanang ugdaw. Ugdaw ko. Ugdaw ko kwarta. Yundang ko dito. Huwag na kayo na mao ba? So, available mo tomorrow night para sa, kanang nakoy sampling sa feeds. Sir, puta na ko nimo sir, kanang wala mo ka, member po kanya sa musilang na cooperative? Wala ko na-appeal niya. Silingan Co-op ka. Silingan Coop, mao ba? So, pwede ba na ako makuha yung contact number? Sure, dara sir, pati ka ba? Ako naglista daan, sir. Sige, kita taog ma, ha? Oh, sure, net. Contact mo and then please, kasi kailangan ako mga models para sa mga products, okay? Sige, sir, go. What about you girls? Ay, of course, sir. Upan yun may ana, sir. Grabe, agay mo, sir. Sakto ka, sir. Sige, no problem. See you tomorrow, okay? Sir, di ko imong sikos imong long sleeve, sir, maputi, sir, oh. Ay, nagbitbit kong sako ganyan. Sorry kaya, feeds na. Okay, girls, are you ready? Yes, sir. Yes, sir. Okay, Andam na. actually, ang inyong mga beauty, wala na akong ibutan dito sa feeds, kay init kayo dito. Wala. Thank you kayo, sir. Ay, ganahan kay minimum, sir. Basta Yeah, wala may sir. kaya sir ang pangalan, sir. Eh, sir, para kayo, sir. Wala doon na kay kasin, sir, ba? Magiging yung pangalan niyo, sir. Just call me Ayan. Ay, sir, ayan. Pagkali ka, sir. Sabat ka nga. Sige na magdagandagan, sir. Medyo busy. Dito tayo magibutang sa mall, kaya natay... Pero kubit-bit lang ginitan nga map, sir. Pwede ka dadalag map. Uy. Di, na mo nagtulong a city dito. A city mo guna ito i-promote. Wow ba? Only sa car. Kung makita nimo natay mga cars diha nga naka-display. Para na car show ni siya, so kayo na bahala, okay? Yes, sir, no problem. Sir, karoon ko ka tayo car show, sir, ba? Oh, then that's good. At least Ano ma-enjoy. din sa car show, sir? Mauni car show. Mhm. Ala, oy, yung kabukabo ng hood. Ay, sir, dito na sa mong pwesto. Okay, go. Saan ako pista, sir? Kalikwan, sir. Dito ka sa may... Saraw! Usama ni saraw! Saraw ba ni ako, sir? Oh! Sige lang. Sir, usama ni sir. Modified na siya. Piyo man yung i-modify, sir. Ang aputana sa ato. Oh. Piyo na siya, pero kabalo ba ka nga masaktong lungon diha? Modified na. Oo ba, sir? Ikaw, Umuli ka tayo sa San Juan, no? diri ka sa kuha... San Juan, day. Zaira, diri ka sa kuha, okay? Hindi mo kasi mo, sir. No, diri sa kong kasing-kasing. Sige, sir. Dili Sige, ka sa sir. akong pwesto. Sige, Pero sir. para na ko'y runner, okay? Sige, okay, sir. Wait. Runner, sir. Kailangan, sir. Makilis ako. Gasot ako, runner. Ayun na pag-ilis. Running shoes, dili, eh. Ayun na pag-ilis. Siya, magpapapugo lang. Runner, magkako ni mo, sir. No, May dili. singlet. Sir, mag-singlet ako, sir. Ay, nako. Kasayang sa kagwapa. Hello? Hello, Han? Han? Rohan, Oh, kumusta? okay lang. Ikaw diya, kumusta naman? Okay lang na ako event karon eh. Nako diri sa mall na may car show. Nakuha na kong account sa katong akong kumpare nga si Noelito. Mayo. Namugod sa ibaligya nga mga asiti ba so among kuan pag change oil bitaw perminti mo guni siya change oil. Sir, excuse me, sir. Sir, excuse me, sir. Wait. Sir, pwede na niya akong running shoes nga. Abibas ako. Kagay mo.
Ako suoton, sir? Ah, sige, okay na yan. Sige, Oo. sir. Thank you, sir. Kapag isa di, katong adiding, di ka ito. Ano ko na ito, Adiding? Hello. Hello, Han. Han, busy mo siguro kahit ka. Medyo busy dyan lagi yan. Pasensya na ka, else. Excited lang ko nga muli nakapuhon next year. I miss you, Han. Miss you too, Han. Ingat ka dyan, ha? Okay, ikaw po. So, Zaira, Sir. I have to go. Sir, ka na nga. Ito na ko sa nanak kong boarding house, sir. Ito lang ko sa ngit-ngit biya ka din, sir. Malabya ka din mo lugar nga daghang kayong mga maldito diri. Sige, sige. Wala problema. Makonsensya man sa tahanan mo. Sa palang kadihan niya. Sige na, sir. Let's go. Tara. Doon lagi di kayo. Ano ulit tayo? Tulong ra kalaki. Naman ko yung mga wade, naman ko yung mga kanang mga ganggang dito, sir. Okay. So, Dahil sa sir, dahil sa sir. i-contact na natin ka if ever nga pa kayo racket. Pwede kita mag-istorya na sa sulod, sir. Dito sulod sa balay, sir. Ano? Sir. Sino good, sir? Ikaw ba? Lain nagkakayo, sir. Hindi lagi ka naga. Kuan ba? Okay. Nindot mo pa rin yung boarding house niya. Sige na, mato na ko. Ay, sa good, sir. Kabalo ka, sir. Mas mungkin ka na good, sir. Gala. Kabalo ka, sir. Ganang Zaira. manginit ko pagka makikita ko na. Zaira. Sir. Please, nana ko yung girlfriend. Ako yung girlfriend. Lipat mo ba? Sir. Joke lang. Si Layas ka, sir. Si Layas. Joke lang. Sir, kabalo ko joker ka, sir. Ngamunang ganyan ko si mo, sir ba? Dili ko salbahis, Leader P. Ikaw ba? Nana ko yung girlfriend. Ikaw ba? Ay, wag din siya. Nana ko yung girlfriend, okay? Nasa abroad. Ang gula ko to, kira kayo na, sir. Go with the flow lang ko ta, sir. Oh, may problema ko. Di man, God. Kasi may gusto na yun na mag-game lang? Oh, nanalang ko ta, sir. Kung ano ito yung mong uyab diri, di, wala, di. Kung lagi ako, kung ganahan ka mo tawag, kung takalan ko, ana. Zaira, dili ko gusto. Anin ko na, Zaira. Respeto to ka. Di ko gusto nga sa'yo na unaon. Ayaw lang ko, sir. Ay, kung uli ito, kung Ano, girlfriend respeto, sir. Ayaw na dito rin nasa buktot, sir, ng respeto, sir. Saan na rin mo ng girlfriend ako muli na? Kung gusto ka respeto sa respetuha ko, respetuhi ko, sir. May mabot akong girlfriend. Sa uman ako na, babe. Okay na lang, lamot ako na. Ikaw, sir, ba? Palupit ka, sir, nga ganahan kay kunin mo, sir, ha? Di mo ko, Yes, sir. Zaira. May mabot ang girlfriend. Saan mo na? Okay na lagi na, sir. Game lang, good up. Go with the flow ba? Kung nasa, iska mo. Kung wala, di kita, na. O saan, sir? Game ka na ba? Di ko ano. Hoy, maldita ka talaga! Ay, usawan mo na ako, be. Usawan mo na ako. Ikaw din bakit? Tingala ko kanina mga alas 5:30 na nagtikaw-tikaw sa gawas. Hoy, si Sir Ayan yun! Hoy! Ito ko Sir Ayan na baligtad ang sipito sa luyong! Ang iyang polo ay ang long sleeve ni Sulog baliktad na mo na siya namista ka na hukong! Alang-alang, girl. Kasi sabi niya sa kuwang ko. Indam, di. Mainlap yan ni Kana ah! Ay, malabo siya kayo. Okay na kayo, malabo siya, ha?
Atis kabalo ko kung game-game, ragwan. Masabay ka di ay. Bahala ka! Y tú, dime lo que bailas. Luan. Alahan. Tulog ko kay Juan. Ha? Ay, sa mo pa. Di ikaw pa. Han. Luan, Patay mo ko. Yung buhay sa ako na itong kanting babae diya ah. wala. Application na sa cellphone. Ah, pwede yung bab... Matay ko Nagdula, na. nagdula. Han. Ano, di na ka makatingog. Wala na. Nagdula, nagdula kong class, nagdula kong... Han. Oh, hello, nagdula kong class of clans. Nakapag yung mga tingog ng mga... Ano, maghangos di day ka. Kumagula ka. Dili man ako naghangos, kani mga giants dili na naghangos. Kung sa mga nagdula ra mo ko sa akong cellphone. Ikaw ba? Nan ako'y duda na mong style ba? Ikaw ba? Ay. Wala na po kasi mong pagkakuan ba? Ang kapila ba't kagingnan nga? Wala ko'y balikan, kay dili ko ingon ana. Kabalo tayo hindi kag mga blandi-blandi. Han. Han. Oh, wala lagi. Promise, wala lagi. Excited lang ko sa Ako mga... ako muli. Lagi excited lang ko sa pagpuli, ha? Sina ingat, love you, bye-bye. Okay, sige, bye-bye. You get a shiver in the dark, it's raining in the park. Meantime, sound of the river, you stop and you hold everything. Masamang ka? Oh. Ayan. Ano na ka dali? Nani ko diri, kaya di naman ka makita na ako. Masamang ka, wala naman kayo panagad. Ano, suko mo ka? Wala mo na suko, wala mo ka gwapo. Di ka managad, gwapo ka, ha? Hilas ka, wala ka gwapo pa. Talan mo katong 2 ka bulan ba? Ayoko na, okay? Anak ka. Ha? Grabe ka, mura ka kwate kaagi ba 2 ka bulan? Kalimtan mo na? Grabe ka experience na to ba? Ha? Crying and laughter. Mga inana, happiness. Wala ka na ginawsog drinks? Mga happiness? Di ba, wala tayo. Game-game naman eh. O game-game na bitaw, niya kanino ka managad. Di na pwede magkita. Ko- Nanang akong girlfriend. Ay po, ano na ba? Ano ba? Tagalog ka na ngayon, ha? Di na tayo pwede magkita kay Nana Kuyab, okay? Wala rin ko na rin mo kuyap di ay. Ay, kung ka na na... Gitukmon ko ni mo. Wala ta kang ito kung sipa ka. Sipa. Han? Han, si ano daw, si Zaira. Model na mo, model. Mama na siya lagi diri. Magani na. Muna yung mga uyap, muna yung mga uyap. Mauni. Muna yung imong kwanggit, imong original. Kaya naman, subyado. Wala man. Basta ha, akong gayon sa mo ha. Ay, siya dihay gingon niya, ha? Wala. Pwede ba ka na mag-istorya ka na? Diyan lang ka sa kuloyo. Pwede. Ano, sa mga dia. Ganinga na di ka nagsilip-silip dia. Mura kang tangulilong. Mura kang agta, nagsalipin na ng puspin. Ganinga na di ka na. Remember that piano solo. Sakit man ang pantinuod na-develop ko kay Ayan. Apan wala na ko'y mabuhat kay niuli na ang iyang original nga uyab. O magpakasal na sila. Abi na hindi ko maapektuhan. Sakit man di ay.
Sakit yun din yung mga angkon ka o dili imo ha. Hanto din hinalang.